Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. In this video ay isi-share ko sa inyo ang aking favorite masarap na paksiw na isda. Palagi namin itong ulam dito sa bahay, kaya I thought na i-share ko dito sa channel ko. Okay, mag-umpisa na tayo agad. So sa mga sangkap, kailangan natin ng isda. Dalawa yung gamit ko dito, yung silk snapper at swordfish. Gagamit rin tayo dito ng ginger. Crushed yon at garlic, naka-crush din yung garlic. Ground black pepper. Rock sugar, fish sauce, red onion, gagamit rin tayo ng apple cider vinegar, olive oil, water, at lemon juice at asin. Sa lista ng mga sangkap, kindly check na lang yung description box below. So, ang una natin gagawin, kuha tayo ng pot, ilagay ang isda. Dalawang isda ang ginamit ko kasi favorite ng asawa ko yung swordfish at ako naman yung silk snapper. So, kinubahin ko na para isang luto lang. So, ito yung palagi kong ginagawa. Okay? And then, nag-add ako ng maraming garlic at ginger. Ilagay rin natin dito yung ground black pepper, yung rock sugar. You can use white or brown sugar. Naglagay rin ako ng fish sauce, red onion. I-add na rin natin dito yung olive oil, apple cider vinegar, at tubig. Yun na nga sa exact measurements naman, guideline ng mga measurements, nasa description box yan below this video. So takpan natin ito over medium heat for about 15 minutes or hanggang sa luto na yung isda. Okay? So after maluto yung isda, this is after 15 minutes, iniligay ko yung lemon juice or you can use calamansi juice naman. Then tinikman ko ito. After kong matikman, naglagay ako ng asin. Kumbaga yung asin ay para to taste lamang. So, pwede nyo i-adjust according to your desired taste. And that's it. Ready na agad. Simple lang, madaling lutuin. Yung mga sangkap, simple lang din. At masarap. Alam mo, naglagay ako ng ginger kasi nakakatanggal lansa din yung ginger. Tanggal lansa. Yes. At yun. Favorite ko talaga itong recipe na ito. Medyo not nadamihan, pero ito talagang ginagawa ko. 2 to 3 cups ng tubig ang inilalagay ko dito kasi masarap rin yung mismong sauce na ito or yung sabaw. Ang sarap. Totally recommend this recipe and as always, you guys take care. Thank you for watching.